Ako na nasusulungan. Ano? Ako magagawa ba doon ako? Parang abay una daman to na. Pero parang niya kada parang maglalagyan pa. paraon mo.
itong nabado. Dawa, iling nagpikit ako. Nagpikit ako. Kailing ano. Pag mga arga-arga, pipikit talaga. Mami, ate, mami, ate. Dali na. Siapa bang? Di rumah yang sebelum. Ikaw project tumanggi ng kita tadi. Ang dami baru-baru.
na tayo na naiiwan. Dito may puno. Kumurag brugi? Man? Ha? Kumurag brugi? Bukuman? Eh, alam mo kukunin mo. Akin na. Mamaya pa. Wala ah. Oh, tabi.